Hello guys, good morning. Kape tayo guys. Kape tayo, Barok. Barok, hello. Good morning. Wait. Ano ka muna to? Kape lang, walang tayo. Talaga ba? Sige. Kape lang tayo. Walang tayo ah. Kape lang pa. Kape. Good morning, guys. Good morning po, Sir Barok. Ay, Sis Jade Lynn. Hello. Sis Jade. Ba't ang init? An amazing. Nagkapila kayo guys.
Chandra. Hello. Ngayon lang ako may time sa YT. Busy ka na. Asan ka ngayon, sis? Nasa Korea ka pa? Nasa Korea ka pa ba? Sayang sis, hindi tayo nakita. Shout out. Team Banana Maugat. Ayan, isa lang yung Team Banana Maugat dito. Ikaw lang yun. Hindi ka na babalik ng Pinas? Sis Jade? Barok! Akyat na. May hagdan dyan. Gusto mo kumanta? For love, hello, for love. Barok. Akit ka, Barok. Gusto mo? Hotdog tayo, kain guys. Kain. Ingay mo. Boss Lakay, good morning. Boss Lakay, good morning. Giatay na hotdog yan. Bakit? Ano sa hotdog? Enjoy breakfast host. Breakfast tayo guys, breakfast. With amazing people. Shout out. Asan ka na ngayon, Sisi? Dito, sa Pinas. Sa bahay. Kape tayo. Lapit na yata pabinyag ni kapatid kong. Hindi ko alam, sis JD Lin. Invited ba tayo doon?
Malabo yung ano ko. Ay, madilim ba? Ninang ka talaga doon. Eh, di naman pwede tanggayan yun. Kaya pala nag-ano siya kagahapon. PM. Tinawag ba akong Bicolana? Hindi ko naman nireplyan. Baka nga, mag-iimbita ng binyagan. Barok, nag-almusal ka na. Dahil sa mayaman ka at mahirap ako. Good morning, people. Shout out. Out muna ako, sisi. Punta lang ako mini mart. Sige, sis JD Lynn, ingat ka dyan. Maghanap ka ng mapapangasawa mong Koreano, ha? Nandyan ka na eh. Huwag ka nang, wag mo nang sayangin yung opportunity ba? Maghanap ka dyan ng mga Koreano. Boss Lakay, makakain na rin nga. Nagutom ako tuloy. Sige, Boss Lakay, kain ka lang dyan. Almusal na. O, diba, sis JD Lynn, huwag kang tawa-tawa dyan. Maghanap ka ng Koreano. Kailangan yung mayaman na. Hanapan mo rin ako ng Koreano dyan. Charot. Kailan, sis JD Lynn, nagbabakasyon ka lang ba dyan? Or ano na? Hindi kami magkaintindihan, sisi. Ay, hindi yun. Magkakaintindihan rin kayo niyan. Kalokohan yang hindi kayo magkakaintindihan. Wardy ba? Action lang. action lang, sis. Sis JD Lynn. Puro lang action. Abdelatif, hello, good morning. Good morning. Good evening sa'yo. Evening? Here in Philippines is morning. Bahala na, sisi, hanggang gusto ko daw, sabi ng manugang ko. O, diba? Maghanap ka ng dyan, ng mapapasukang trabaho para para di masayang yung mo dyan. Punta mo. Diba? Maghanap ka ng trabaho, sis, para meron kang income. Dahil sa mayaman ka.
sabi? Ano daw? Renew pa lang contract ko for 1 year. Oh, wow. Diba? Maganda yan. Meron ka ng work dyan. America evening, Philippines morning, Dubai night. Where you now? Abdulatif. Are you in Dubai or in America? Wherever you are. Hello. Sis Mary Jane, good morning. Kape tayo, sis Sikoy. Kape tayo, sis MJ. I am next door. You're my neighbor? Saying my neighbor. Sis JD Lynn. Ayos yan, magkaka-work ka na dyan. Wag mo nang pakawalan yung pagkakataon, sis JD Lynn. Habang nandyan ka na. Diba? Sis Mary Jane. Nag-almusal na kayo. Yes po, sis. O, diba? Makakapangasawa ka rin dyan ng Koreano, sis JD Lynn. Shout out to amazing people. Good morning, everyone. Bawal pa. Wala akong ID dito. To follow pa lang. Baka hulihin ako ng pulis. Okay. On process pa lang yung ID mo. Okay lang yan. Di dyan ka muna. Kulong ka muna. Kaya pala panay TikTok mo, ha. Saya-saya ka muna. Ability, you making good breakfast. I keep you. You keep me? For being me. Maganda nga yung live mo, host. Ang alin? Nagkakape? Ba't may dumi yung suot ko? Tuloy na. Mas maganda ka pala sa personal post. Personal. Nakita mo na ba sa personal? May dumi yung suot ko, guys. Sorry. Hindi atay. Kala mo dumi yun. Bilang kayo dyan, guys, ha? Bilang kayo dyan, ha?
Sik Alice, good morning po. Shout out. Ang cute mo, may Bicolana. Sarap ng saging pahingi. Ayan. May saging dito. Kakape ako, Sik Alice. Mami Rockstar, good morning Mami Rockstar. May live ba kayo? Barok, may live ba kayo? Good morning po sa lahat ng bisita ni host. O, diba? Sis JD Lane. Ngayon ka na lang uli nakadalaw sa live ko. Wala sis. Good morning, Mami R. Ayan. 13 amazing people. Hello. Shout out. Yung drinking coffee, you drinking coffee or tea? I'm drinking black coffee. Dilutive. I love black coffee. Black coffee. Oy, Kuya PB, hello. Good morning, shout out. Brown out ata kila Bechay. Talaga ba? Bakit? Wala sila live ngayon. Ay, okay po. Nice. Yup, CCBC sa gala. Oy, sana all nakakagala sa Korea. Sa susunod na uwi mo dito, sis JD Lynn, dalhan mo ako ng Koreano, ha? Agoy. Charot lang. Ayos ka, hoy. Hoy ka rin, shout out. Kuya PB. Anong oras sa'yo dyan, Kuya PB? Bakit gising ka na? Sumilip lang ako sa live mo kagabi. Sino yung kasama mo sa taas? Shout out. Mami Rockstar. Mami Melda. Nahiya ko magpakita kumakain eh. Si Sweet Cherry. Sweet Cherry. Sino yan? Chika babes mo. Agoy, baka patayin ako ng jowa mo, sisi. Patayin talaga. Jowa lang yun, sis Jidlin. Hindi pa naman yung asawa. 3:44 AM. Nag-arinola lang ako. Arinola talaga. Sira ulo. Maaga pa pala dyan, Kuya PB. Tulog ka na uli. Wala kang kadala-dala sa jowa. Bakit naman ako madadala sa jowa? Try and try until I die. Diba? Teka, makapagpainit ng tubig. Sige, painit ka na ng tubig mo dyan. Kape tayo. Eleven amazing people. Hello. Good morning. Teka.
Agoy. Akin na lang natitira ko. Sayang din kung itapon mo pa yan. Hindi ako nagtatapon ng pagkain. For love. Kinakain ko lahat yan. Aba, pakita mo paano ka sumubo ng hotdog. Ayaw ko. Baka maban ako ni wifey. Nagtatago nga ako eh. Ano yun? Ito yung may nagla-live Kuya PB, oh. Sumasayaw. Ba't ba ako napunta doon? Oo naman, host. Baka lang di mo maubos. Sure ka dyan, ubusin mo yan. Kakainin ko yan. Bawal magtapon ng pagkain. Masama. Kailangan uubusin mo. Diba? Ganon. Bye muna sa lahat. Out muna ako. Ingat ka sis JD Lynn. Thank you sa pagbisita. Till see you next time. Makita tayo dyan sa Korea, sis JD Lynn. Pupunta din ako ng Korea eh. Makakarating ako dyan, sis JD Lynn. Magkita tayo sa South Korea, Seoul. Sarap naman ng breakfast mo. Kuya, for love, nagkape ka na ba dyan? JD Lynn, okay na. Iwan mo lang kami ni host dito. Ingat din. Ikaw din, ingat sisi. Thank you sis JD Lynn. Ayan, salamat sa panonood, guys. Mukhang katatapos lang. Boy Turo, hello, shout out. Katatapos ko lang magkape. Bakit? Noted, sir. For love. Iwan ko sa'yo si Sisi. Ikaw muna bahala. Siya bahala sa akin, ha. Busog na ako, host. Busog na ako makita kita. Makita kong kumakain ka. Talaga ba? For love. Sir Onyok, ang saya-saya. Mega love shoutout. Alagaan mo ng mabuti yan. Kailangan walang kagat. Buo pa rin. Parang ano lang, sis Jedilin ah. Kailangan walang kagat. Onyok. Hello, Onyok.
Totoo ba, Jerilyn? Sabi niya. Di ko naman gagalawin si host. Trust me, ni dulo ng daliri niya. Di ko hahawakan. Ingat, Jay. Ayan, si Parola being me, oh. Dumadali, eh. Almusal tayo, guys. Magna 9 AM na pala. Basta pa ubaya ko. Ay, Ate Mary Jane. Ang saya-saya, sabi ni Boy Turo. Jade, we, baka may kumagat na dyan. Baka naunahan pa ako ng langgam. Ano yan? For being me. Bahala ka dyan. Guys, patusok naman, guys. Baka nakakalimutan yung tusukin si host, ha. Patusok ako, guys. Patusok. Ang iksi na ng buhok ko. Hindi ko na matali. Hello, Mama sa Mix TV. Good morning. Shout out. It's raining today. In your place is raining? In my place is sunny day. It's raining today. Sabi ni Abdelatif. Take good care, Abdelatif. Talaga, Jade, nilanggam wala ba akong makagat dyan? Meron naman. Grabe kayo sa akin. Talaga. Tusok dan host. Oh, dapat lang tusukan nyo, ha. Guys, patusok naman po. It's raining today. Shoulder cut. Sabi niya. PB. Yes, sir, PB. Very short hair. Baka nga Bicolana, kung Bicolana, itong talaga si Jade, sabi wala pa daw. Wala pang ano ba yun, Kuya PB? Kain na lang tayo hotdog. Gupit mo ka ako, shoulder cut. Yes, yes, Kuya PB. I am from not raining is weather is sunrise. Please.
Okay, good. Sunny day. Thank you for being me sa pagtambay. Sir PB, thank you. Si Barok hindi nagko-comment. Pag hindi nag-comment, baliw. Pag hindi nag-comment, baliw. Pag hindi ka nag-comment, di ba? Comment din kasi Barok. Huwag puro tingin lang dyan. Para ka namang ibang tao eh. Dapat pinasyagi mo na lang, lalong mataba ang look mo. Dapat pinasyagi mo na lang, lalong mataba ang look mo. Gago ka. Mataba talaga. Okay lang yan. Haba pa naman yan. Maganda nga yan eh, para wala naman liligaw. Ay, ganun. Tamsi pala uso ngayon. Hi, Diego Bernat. Tambayan kita kasi baka makagat ka pa ng ibang nakapanang langgam dyan. May Bicolana. Langgam talaga. Siya gilid na lang, kalbo, parang Arabo. Siya gilid na lang, kalbo, parang Arabo. Ay, Barok. Kumain ka na, Barok? Click mo yung tatlong dot sa itaas, kanan, bahagi, tapos participants, makita mo sino nakamasid sa inyo. Tapos ano yung Kuya PB? Participant? Ganun ba yun? Wala namang nakikitang participant dyan. Saan? Quality? Wala naman kaya ako nakikitang participant. Saan ba nakikita yan? My friend, sister, Bicolana, Magayon. How many baby girl and son? Huh? I don't have son. I don't have baby girl. I have baby boy. Agoy, ano yan? Saan nga? Wait. Saan makikita, kuya? Tatlong dot? Sa mismong ginagamit na gadget pag live, doon ba yon? Doon ba nakikita? Dito ba yung tatlong dot? Yan, may PM. Yan, may PM na. Nag-PM pa talaga. Sige nga. Share lang naman to eh. Hindi ko makita eh. She has boyfriend, sabi na Abdelatif. Are you a fortune teller? Are you a fortune teller, Abdelatif? Guessing who? I have boyfriend. Hoy! Alice. Bisita lang. Pasok yung... Uy! Sorry ha. Lumilipad yung flies. Saan ba nakikita yun? Sir PB?
Kakalkalin mo siya para makita. Kakalkalin mo pa siya para makita. Kalkalin mo saan mo makikita. Okay. Hayaan mo yan. Bahala yan. Diyos sino nakamasid. It's okay. Doon mismo sa CP mo na naka-live. Yung nakikita ko lang dyan, pag pinindot ko yung 3 dot, share yung lalabas eh, share. Share man, Kuya PB. Wala mang participant dyan eh. My friend, Sister Bicolana, yung, ano daw? Grabe ka malutong hotdog 5. Grabe ka makalutong hotdog 5. Ano daw? This is Mary Jane. Almusal. Ewan ko dyan, Sir PB. Hayaan mo yan. Hayaan mo sila dyan. Sino manood? 5 hotdog niluto. Hindi, 2 lang yan. Tapos itlog. Tapos bread. Yun lang. Morning breakfast, sis. Yes, Mama sa mix. Did you eat breakfast already, Mama sa mix? Hi. Hi. Nine amazing people, good morning and shout out. Happy viewing, guys. From from India, o'clock time is 6:34 a.m. Oh, okay, it's Mama sa mix. Early morning. Mommy Rockstar. Breakfast time. Bro Barok, pahingi ka ng hagdan. Binibigyan ko nga siya kaninang ng hagdan. Sabi ko, Barok, baka gusto mo ng hagdan. Meron dyan hagdanan. Sabi ko, gusto mo ba umakyat, Barok? Bibigay ko yung hagdan. Pasaway. Sus, may kumain ng matapos na yan. Oo. Bahala kayo dyan. Basta ako kakain dito. Lalayo ako sa camera ko kasi ano.
Did you know how to make pancakes with blueberry? Yes, of course. I know how to make it. I know how to make a pancake. Sino yun? Hindi na masarap yan, sliced bread mo malamig na. Malamig na nga. Tama ka nga. Okay, I keep you. Sabi ni Abdul Latif.
Jonathan Santoyo, hello, good morning. I want to see your kitchen. I don't have kitchen after the tip. I only have a kitchen using wood. Ano ba yung kahoy, Kuya PB? Yung digatong ba, Kuya PB? Ano ba yun? Alam niyo ba yun, guys? Yung digatong. Where are you and me acting out? Kaya ka na ba earn ako, guys? Mag-in na ako. Wood oven. O yan. Wood oven. I only using a wood oven of the Latif. I have wood oven in my kitchen. You know that? Dirty kitchen. Yeah. Dirty kitchen, Barok. You're right. Only using wood oven. Full of charcoal. Yes, Barok. Puro uling. Puro di uling ba? Barok, you know. Ano daw? You rude. Yes, Barok is rude. You're right, Abdulatif. Barok is rude, huh? Not nice. He's not good to me. He's not good to me. You know that, Abdulatif. Leslie de Chavez. Hello, sis Leslie de Chavez. Sino to si Leslie de Chavez? Sis Lian ba to? Ikaw ba yan? Ikaw ba to, Lian? Okay, ikaw nga. Long time no see, Sis Lian de Chavez. Kumusta ka na? I'm using stone. Yes, Barok is using stone because Barok is staying in the forest. Diba, Barok? Masarap luto sa kahoy, ah. Masarap yung luto sa kahoy, pero may lasang usok, Kuya Jonathan. Lasang usok ba? Masarap yung sa uling. Charcoal. O, diba? Ohio, gozaimasu. Miss Bicolana magayo. Sawari ka. Leslie de Chavez. Good morning sa iyo dyan, Leslie de Chavez. May washing machine whirlpool in the river. Kaka-floating around. We call it yellow submarine. Barok buang. Busit ka, Barok. Yun nga, nagpapadara doon yung usok. Sabi ni Jonathan Santoyo. Hoy, Jonathan Santoyo, taga saan ka, Jonathan Santoyo?
Pamilyar ka ba sa ano, kahoy? Ang sarap kaya yun, di ba? Kami, yun yung nulutuan namin eh. Di kahoy, tapos di uling. Bakit di ko magtusukan? Sabi ni Leslie. Bakit hindi? Ewan ko sa iyo, bakit hindi mo matusukan? Try mo uli. Balikan mo. Out ka, tas balikan mo. Baroque, you live in Florida. You alright and safe from last hurricane? I don't think so. Baroque is in Florida. He's in California. Abdulatif. Ayun, nakita ko na. Oo, diba? Doon sa taas may 3 dot. Nandun yung tusukan. Lian. Welcome to YT. Leslie de Chavez. Nakapag-YT ka na uli ah. While we're cooking, we use this smoke to communicate with people chatting. Ang daw? Ano yun, Barok? Nosebleed ako eh. Sis MJ. Good signal, no wind. Barok is Mexico City. Barok, you are in Mexico? Said Abdelatif. I thought you're in the forest, mountain. Barok with Gundina. Sa? Strong with bad communication. Taga Manila ako, pero pag nauwi ako probinsya, sarap na sarap ako pagluto sa kahoy. Ang ingay ng ano ko, yung pani ko. Yung kahoy, masarap. Amoy usok. Yes, Sisi. Salamat po kay Kuya Barok. Mega love. Shout out, Kuya Barok. Domo arigato. Gumastos ka. Hike. Domo arigato. Gumastos ka sana. Di kainin yung kahoy. Masarap pala eh. Sige nga, kainin mo nga yung kahoy, Barok. Yan din naman yung kinakain yung uling ah. Boy Uling. Ikaw ngayon si Boy Uling. Boy Uling, pwede bang nguyain mo yung kahoy? Lakas naman ng music ng kapitbahay ko. Maaano ako, CPR neto. Rinig nyo ba guys? Yung music. May naririnig kayo? Abdulatif, I'm from the Earthquake City, California. Nakain ako ng kahoy. Kamoting kahoy. Uy, speaking of kamoting kahoy, sarap yan. Namiss ko na yan, Kuya Jonathan. Bicolana, how is your parents and family? I never see them. My mom is in my province, Bicol. I'm here in Cavite. I'm staying near Manila. Dilatip. Nakain ako ng kamoting kahoy. Masarap yung kamoting kahoy, Kuya, ano? Diba? Tapos, nakain ka ba ng, Barok? Alam mo ba yung dahon ng kamoting kahoy? Yung pag ginugulay. Masarap kaya yun? Yung talbos.
Alam niyo ba yun, guys? Kumakain kayo nun. Masarap yung ginagulay. Overtime na ako, guys. I have to go. Abdelatif, thank you so much. See you later in my live stream. I'll go live stream later. Sarap yun sa ginataan bilo-bilo. Yung kamuting kahoy, masarap yun. You in Manila? Yes, near in Manila, Abdelatif. 30 minutes driving. Oh, 1 hour driving. 1 hour travel time, I mean. Ingay naman ang motor visit. Ba't kaya ganun yung mga motor, no? Nakakainis pakinggan yung mga ganong tambutso eh. Iskandaloso. Oh, sa syrup. Talbos ng kamuting kahoy. Teka, lubi-lubi. Hindi, yung talbos ng kamuting kahoy, masarap yun, Jonathan. Ginagataan. Iba yung lubi-lubi. Nakatikim na din ako ng lubi-lubi. Jonathan, masarap din yun. Same lang, parang gano'n, lang din sila, magkalasa. Pero mas gusto ko yung kamuting kahoy. Ang ingay ng mga motor. Oh, you not in Sorsogon today. Yes, Abdelatif. I'm staying in Cavite, near Manila. Near Manila. Sarap yan, talbos ng kamuting kahoy sa gata. Palamigin mo tapos pakain mo sa baboy, ubos yan. Baliw talaga to si Barok. Matapos mong paghirapang gulayin, tapos pakain mo lang sa baboy. Di ko kaya papakain yan sa baboy pag akong nagulay niyan. Sarap niyan eh. Di na ako nakakatikim niyan eh. Magmamute ako, dadaan yung yung mga baliw. Bye bye guys. I have to go. See you later in my live stream. Bye bye everyone. Thank you. Abdeliti, bye bye. Barok, bye bye. Sis Mary Jane, bye. Thank you. Jonathan Santoyo. Ingat lahat. Bye bye.